Hi guys! Good morning! Ayun, kakagising ko lang. Time check is 11:30 na po ng umaga. Yes, 11:30 na at magtatanghali na guys. So alam ko naman karamihan sa inyo is gantong oras gumising like me, di ba? At ayun, buti na lang at quarantine. Iwas sermon kay mama. So, ayun nga guys. Late na ako sa paggising. Kailangan ko ng kumilos at maghilamos tsaka kumain dahil baka magka-ulcer na naman ako. Yun. Mga problema ng mga tanghali. Gumising dyan. Nagkaka-ulcer na, no? Kasi, nalilipasan na sila ng gutong kakatulog. Ayan, nagkaka-ulcer na tuloy kayo. Guys, kilos-kilos muna tayo dyan, no? Kumain na kayo dyan ng tanghalian, ng umagahan, or gabihan nyo kung anong oras man kayo na nanonood ngayon, guys. Huwag kayong magpapalipas ng gutom dahil masama yun. So, ayusin ko lang pang hinigaan ko kasi nga naka-vlog tayo ngayon. Charot. At tatayo na ako. At ayun guys, binuksan ko na yung ilaw. Ayun guys, saglit lang at samahan nyo kong maghilamos. Patayin mo na. Oh, may pa-Christmas light. Patayin natin yan. At, so ayun guys, good morning. Ayun nga guys, no, dito na ako maghihilamos dyan. Kasi merong mga agaw. Ayan. Ayan. Yung kapatid ko. Kapatid ko siya guys. Ayan. Sobrang liwanag. Napakasakit sa mata. So ayun, maghilamos na nga tayo, no. Toothbrush muna tayo guys, no. Ayan, no. Ayan. So ayun guys, maghihilamos na ako. Ayan. Liwala ka man, lagi mong tandaan, hindi magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Naniwala ka man, lagi mong tandaan, hindi magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Ano man ang mga mali na ako ng lyrics ko. Mukhang may kalabaw na naman dito sa aming bakuran. Hindi po amin yan bakuran guys.
merong may-ari niyan. Kaya kung sa amin yan matagal na kami nagtanim diyan, 'di ba? Ang sarap kaya magtanim sa ano, 'di ba, sa bakuran. Ang dami yung mapipitas na gulay, 'di ba? Kahit prutas, makakatulong sa inyo kahit papaano. Kasi hindi nyo na kailangan bumili, pipitas na lang kayo. Tsaka sarap kaya sa piling nun, 'di ba, guys? So, ayun guys, maglilabas na ako. Maglilamos muna ako, guys. Ayan guys, tapos na ako maghilamos. At ayan, fresh na ang ating fresh yak. Mag-shake tayo ng mangga. Ayan guys. Ayan. Ayan. Nahanda na guys. Meron kami dito ang ice crusher guys. Kasi dati kami nagtitinda ng ice crumble. Diba? Tapos halo-halo. Ayan, halos lahat na natinda namin. Tapos meron kaming blender dito. Ayan yung blender namin. Dalawa nga yan guys eh. Itong isa, di ba ma, inutang mo to kay Bombay? Oo. Ayan, ito, katas ni Bombay lang yan. Tapos ito, binili namin to saan? Sa SM? Divisoria. Charot, SM Divisoria lang yan guys. Ayan. Tapos yung ano, ice crusher namin guys sa Divisoria din yan guys. Ayan o. Sobrang tibay niyan guys. Ilang taon na yan? Ma? 8 years na yan guys. Nagdibo na siya guys. At ayun, wala pa ring sira. Napakatibay. Kasi yung nanay ko is, ano, maingat ka sa gamit. Maingat siya sa gamit. Yan. Kapag may nabasag kang mangkok, alam mo mangyayari. Diba? Ano mangyayari pag nakabasag ng mangkok? Ha? Sermon. Ayan. Yun. Tiin muna natin yung mukha natin. Wala na pala tayong tissue kaya magpapatiwi na lang tayo ng mukha sa electric fan. Wala kasi tayong tissue guys eh. Kaya electric fan na lang. Ayan. Diba guys, kung saan tayo tapos na maghilamos, tsaka natin ito susuotin. Pambihira yan. Kulang tayo ng cotton. Wala, namamalat yung ilong ko, guys. Is nakakapamalat ba yung Eskinol? Kasi sabi ng ate ko hindi daw. Tapos ito yung ilong ko namamalat. Ay! Naalala ko nga pala, naglagay ako ng rejuvenating cream. Ito yung sa ano. Saan nga ba to? Sa Skin Magical. Ayan. Hindi pa kasi ubos to. Tapos yung toner ko, ubos na. Kaya, ayan, natera na lang is yung cream. Hindi na ako nakabili. January ko pa siya binili, guys. Hanggang ngayon meron pa rin. Kasi hindi ko naman siya pinagagamit masyado. Ayan. Mag-lip tint muna ako, guys. Wait lang, guys. Ayun. Nagawa na si ate na shake. Tignan natin. Sarap nito.
Katherine, oh, ano mo? May isda. Sarsyado. Galunggong. Yun Saka daw. may yun na baboy. Tsaka Wow! pinaritong baboy. Ang dami naming ulam. Ito. Ano to? Piniritong baboy. At sarsyadong isda na galunggong. Galunggong. Gigi. Di ba? Gigi siya. Parang ikaw. Gigi. Oo, wag mo na ilagay. May tubig eh. Uman nga natin. Sabi ko, pag nagkasala yung tubig na yun, pasok doon sa... Oh my God. Sarap. Mamaya-maya guys, kakain na kami. Mamaya na, babalik ako later kasi kakain muna kami ng tanghalian. Tanghalian agad, wala nang almusal. At saka naka-charge yung cellphone ko, kaya mamaya na lang. So, yung ating finish So guys, ayan, kakain muna kami at mamaya na lang ulit. Guys, ayun, tapos na po kaming kumain. Sorry kasi hindi ko na kayo sinama. Guys, kita nyo naman, may tuwalya ako kasi maliligo muna ako. Kanina, tinry kong matulog kaso hindi ako nakatulog guys. Grabe. Ewan ko ba kung bakit hirap na hirap ako makatulog. So, baka pag naligo ako guys, makatulog ako. Kaya ayun, maliligo muna ako. Bye-bye, I'll be back later. Tapos na akong maligo at mag-e-end naman ako ngayon ng vlog. Ayan. Anong oras na ba? 5:22 na pala guys ng hapon. Malamang din. So, may ipapakita ko sa inyo, ginawa sa akin ni Mama. Short. Ayan. Diba ang cute? Try natin yung sukat. Ang ingay naman. Ala, ang cute. Tingnan mo, Ma. Bagay sa akin. Diba ang cute, guys? Sa team to, diba? Sa team. Ayan, yung ginawa sa akin lang. Ang cute niya, guys. Hi guys, magmerienda muna tayo. May ano ko dito. Tasty. Tapos papalamanan ko lang nitong peanut butter. Ayan. Kakagutom eh. Ano yun, Ma? Okay na yun. Okay na? Oo. Hindi na puti ah. Hindi. High waist kasi. Sabi mo. Hindi, okay. Ikaw gusto mo, Ma? Ay, pek. Di ka ang pamak. Here siya, guys. Lambot. Oh. Alam niyo ba guys, fiesta sa amin ngayon guys. Dahil nga quarantine, ayun, walang ganap. Bawal lumabas, alam niyo naman. Saka, bawal mga tipon-tipon, ganyan. Kaya, wala tayong magagawa.
Kesa naman, papagalitan tayo, di ba? At lumabag tayo sa batas, bawal yun. Hi guys, i-follow nyo nga po pala ako sa Facebook, Twitter, at Instagram ko. Ayun. Daw siya ng mask. Gano'ng kalaki, ma? Pakita mo. Hanggang saan? Hindi ko nga alam eh. Manood ka sa YouTube kung paano gumawa. Ayan. Guys, ganyan daw. Ganyan daw kalapad yung gagawin niyang ano. Grabe, hanggang tenga. Tinga. Ayun, titingnan mo. Salamin. Itong sa string na to. Kakain na kami, guys. Ano to? Lumpiang Shanghai, tapos pritong manok yung ulam. Tapos, wait lang guys, maghahain muna. Kasi kakain na kami live. Pero, iilan pa lang sa kanilang nakatanggap ng ayuda. Ayon sa lokal na pamalaan, ilang sa mga dahilan kaya naaantalang pagproseso ay ang pagsisinungaling ng ilan. Nakatutok si Mark Salazar.